po ulit sa ating YouTube channel. Yan, nandito tayo ngayon sa sakyan. Paluwas kami ngayong araw, guys. Bali, alas 8 ang alis namin. Ang sakay namin sa barko ay 11:30. Yan, sana maabutan natin. Saan ang aura nyo? Yan si Saysay. Nakisabay, pupunta ng Vizcaya. Kaya, sabay tayo mag-uwi. Yan si Papa yan, guys, ano yan, sa Manila ang punta niyan kasi may check up pa siya sa akad ng ano, bato-bato. Bato-bato. Bato-bato sa langit. Sa mga bato-bato sa langit. Ang kasay. Kalusot na rin siguro yung pumula ko. Yan, buti magandang panahon ngayon, guys. Oh. Kahapon, kalakas ng ulan. Pati yung kulog at kidlat. Sarahan mo pa. Total pag binuksan naman, sagad naman ang tubig yung bus kagad eh. Ibig sabihin, nung malakas ang ulan, Ulan niya, kalakas pa. sama naman si Balong sa Galaw. Ay, Sir Willie. Ayun guys, nandito na tayo sa Abrade Ilog. Bali, nakarating kami ng 11:15. 11:30 ang ano. Yes. Buti nakaabot kami. Hello lang nahila. Kayo malambay. Buti na lang may dala kaming bala ni DJ na buo namin. Mga ulaw tara. Tsaka Vicks. Nakaangot siya taktay. Kapag hindi tayo nakasakay dito sa Montenegro, doon tayo sa ano, Roro Master. May kasiwa. May space pa. Kaluwang-luwang ka. Op. Ano daw? Pasok pa daw. Santa Carmelita. Kape. Kape. Ang may bagang termos. Termos is good. Yung po natin pagkain. Tatawa lang.
Ito, Santa Alberta na Montenegro. Parang Montenegro. Kalalaki oh. Oh, wala na talaga. Ayun guys, bali, imi-meet up natin si Ate Joanne. Nagsalubungan kami dito sa Batangas. Guys, kakantay namin kay Ate Joanne. Tignan niyo yung mga nante. Yung itsura nila. Daw kala mo palimos na eh. Kunti na lang camel na. Stick ng camel. Cigarettes na yung mga yan. Lagyan. Ulan. Alas 4 na Ate Joanne, wala ka pa rin. Ay, sus. 2 oras na kaming nagantay. Ay, nako. Diyan din pala si Gigi sa may tagiliran. Anong ginagawa dyan? Finally, nakarating na rin kayong dalawa. Diyos ko dahil. Oo. Hindi magkama si Gata. Wala. Maaga pa sana kami eh. Naupan, mag-jay kwa. Bayan. Kabayan ko ito. Pagtanggal pa na doon. Alam kang saan? Hindi siya pinayagan. Baba isa, palit dalawa. Diyan din namin ninatid si Sarah. Ay, dito siya? Oo. Kamis na eh, baka naman sana Biskaya na. Say-say. Oh, yung gray. Yan. Dito na tayo guys. Nandito na po kami sa Oh, siya, no? Ay, oo. Talagang ano rin, sakto rin pala yung Sa labas ko nagagupit siya. Ito. Parang kaganda. Ito na yan. Oh, dito na po. Sa labas? Opo. Ay, opo. Dati kami manong. Ito yung family house nila to. Oh. Nabukas na ang gate guys. Oh, pasok daw tayo. Saka tayo kagad sa CCTV. Wow. Nalang ito. Ito, nagmayat na nga balayan yan. Ay, ilaw po. Hindi siya sa may. Yeah. Tawit lang yung buhok. Much later. Tara po, sabay-sabay po tayo. Panonorin mo na kayo. Sino ba mo Sarah? Talagang gutom na si Gardo. Dami po yan. Sarap lang na ako. Kain tayo guys. What's up mga ka-dragon? Yan, nandito na tayo ngayon guys sa Batangas. Bali, nagkita-kita na lang kami dito sa Pier. Ayan. Sabay-sabay na kami pumunta dito sa Mansion ni Sir Willie. Yan. Thank you so much. Sobrang nakaka-amaze tong kanyang bahay. Grabe. Ano masasabi mo, Je? Thank you so much. Kuya Willie. Kuya Willie talaga. Sir Willie. Thank Thank you po, Sir Willie. Thank you so much po, Sir Willie, sa pag-invite sa Team DepEd sa iyong mansyon yan. Thank you sa mainit na pagtanggap syempre sa pa-dinner, early dinner po sa amin kanina. Thank you so much po sa effort ng pagluluto. Sobrang na-appreciate po namin at nasarapan po kami sa iyong ginagda. Bali, mag-tutor lang po tayo dito sa kanyang mansion. Bukas po ay pagluluto natin si Sir Willie ng Pandaw, Arstando. Ayun guys, may dala kami saging, may dalang sibuyas, bawang, manok na native, tsaka bigas. Yan, literal talagang literal na galing probinsya. Ayun bali guys, si Sir Willie ay solid subscriber ng Team DFL. Since day 1, ayan, kasama na natin siya. At marami na rin po siyang naitulong sa
sa amin at saka sa mga katutubo. Let's go guys! Tara na! Mag-tour tayo. Ikaw ngayon mag-tour. Dahil na-tour na tayo Ito kanina. natin mansion, dream mansion. Di ba may pa-fountain? Oh, yan. Hindi na kagad kuya da. May pa-fountain. Yan ay Smoking area. smoking area. Diba? May pa-smoking area. Pero maganda dito sa umaga na. Pagka-kasikap rin. Kasikap rin. Bukas guys, i-ano pa namin kayo, tutor pa namin kayo para kita yung buong kagandahan ng bahay ni Sir. Ito tayo sa may CR. May kasi outdoor. Backyard pa lang nila to. O, di ba ang luwang-luwang na. Pwede lang magpatintero dito. Pwede pa magpatayo dito na isang bahay, oh. Ganda. Ito guys yung ano nila, restroom sa labas. O, di ba social na agad. Isang kwarto ko na po guys. Ang laki na ng kwarto na. Grabe, nagpakagal na. Oo, ganda. Luwang. Ayan, dito tayo sa likod. Ito guys, yung kanilang lanay. Social lanay. Lanay area. Dito yung kanilang Dirty kitchen na nila to sa ating room na to. Tapos ang ganda guys, kasi parang siyang bato. kanyan marumong. Tawag dyan na. Yes, pwede tayo mag-ihaw dyan. So guys, pwede tayo mag-ihaw. At dito si Gigi magluluto ng itlog. Mag-pena. Good luck sa Gigi. Good luck sa akin baka maraksan. Later, mamaya na kayo magpa-picture mga tita. Makapapicture lang. Nagpapa-picture na sila. Kasi ganitong lang yung loob. Ipasok na kayo ayun. Pero hindi na pagpaduwa. Ayan. Oh, tignan nyo ang loob ng bahay. Malula talaga kayo. Alexa. Charot. Guys, ang pagbukas ng ilaw, may pangalan. Sabi ng telegraph na Alexi. Alexis. Naging Alexi. Alexa. Alexi. Kala ko Alexa. Alexa. Napakaraming room. Ang kanilang guys, ang kanilang dining. Oh, grabe. Parang ano to? Parang ang Tara. O kaya yung akasya na. Yung isang puno ng akasya. Parang ano siya na. Ganda. Oh, diba? Tsakat na mo, yung pati kwan niya, Yung galing. Yung Dami ganito sa atin, no? Pakalat-kalat lang. Yung ganitong kahoy. Parang ano po ito, Sir Willie? Ano po ito? Akasya? Akasya Oh, yan. sabi. Tapos, mahogany itong Itong upuan po. chairs. Oh, kasi yung style niya parang akasya. Tsaka akasya kasi yung malalaki yung malalaking puno. Lunch. Po, Ito ang mga katsankan dito. okay po. Tapos, yan. Doon naman po Ito kami pala, sa... kung mag-iinit ang tubig para sa kape. Okay po. Ito lang ang switch. Grabe guys, ang kitchen. Ang kinta. Bet ko to mga... Parang salamin. Kaya nga. Ano bang ano to? Parang hindi ko siya laminated. Yeah. Laminated po. Yeah, yung PVC na. Piano finish na. Meron pa parang ano. Nick? May naman pala sa loob. Nakatago Kala ko pala. ano, pintuan lang siya, oh. Pantry. Puro condom. Naku, ang piligaya. Magigbangan ka talaga dito. Hindi para sa Sabi niya, kung hindi mo binuksan ngayon, huwag talang maghanap ng asin bukas yun. Saan yung asin nila? Yung pala ang bukas, alam mo na. Hindi na ako marunong magkondya. Naku, hindi tayo makaka... Kagamit namin natin Ito, sa pwede mong gamitin yan. Ay, ito po. Yeah. Gas yan. Sa labas. Parang ganun kina ate mo. Tapos yan. Doon lang po sa labas.
Baka mga muy po dito. Itong exhaust fan. Ba't may tindi? Touchpad mo. Sabi na tinagay at tindi ko. Nata. Hindi ba para magluto ka dyan? Nay, nagpangato. Lahat puro po. Ano ba? Ay, para magpinag yan. Para maano niya yung mga uso. Hindi siya kulang. Hindi ka tuwag sa Mga baso pala, nandito. Ito, at saka ito pa, battery. Tapos ang mga utensils yun. Basta bukas ka lang. Walang, Feel at home daw. wala namang tinatago dito. Yan mga. Parang halos lahat yung Tapos ang mga tasa, yan, at saka ito. Nandito. Hintay, kabisado mo na. Bukas. Baka magising-gising ka. Magkabi ako. Hindi ko alam. Talaga, hindi ako makagalaw. Yan. Yan, yung mga Asanan! Matakot ako. maluluto ka yan bukas. Dito pa ako matutulog mamayang gabi. Dito daw sa Kuya Dan. Diyan! Tingnan te. Talaga, maglaro ka ng Parang spaghetti. spam nakakita. Ano na kayo? Kung gusto niyo lutuin bukas spaghetti, ano pa? Ito tawag nila dito pantry. Ganito talaga pag sa mga sa Amerika may ganito sila. Kasi nag-i-stock sila ng pagkain. Si Auntie Remy, mayroon din siyang ganito dyan sa bahay nila. Nasanay sa kanila. Ay, dun sa kan. Kaya hindi ka dito guys magugutom. Pang mayaman na yung pantry. Walang bahay na ganito po. Sa'yo, hindi chicken kasi pagbalinan. Walang pantry-pantry sa amin ay. Wala daw ganitong bahay sa atin. Yan, isa. Ito, isa. Aircon yan. Beng! Ayan guys, grabe ito talaga. Ito talaga ang the best. Tignan niyo ang mga medal ni Sir Willie, grabe. Meron pa sa kabila. Napakarami guys. Oh, ang bibigat pa. Kasing bigat na ni Gigi. Ang isang piraso. Grabe. Yung nag-medal kami nung high school Tagandaan naman. Tag 50 lang yun, Jen. Nabibili lang yun sa palengke, tag 50. Yan guys, napakarami niyang mga medal. Nag-iikot po. Kalalaki ino. 25 years. May gold kaya dyan. Pabuhay. Nabili ko dito. Pang world. Guinness World Record. Ay, adit tara na dito. Dasakan ako. Saan? Tara. Daw kala mo mga payong lang. Pero ito yung pinaka-ano daw talaga guys. Ante, pinaka-the best na medal niya. Since elementary? Tingnan mo, Di ba ang sino? na ano niya pa oh. Nasinop niya pa. Antik na yan. Serve ka. Iwan. Talagang may pangalan. Siguro isa lang yung maano ko dito, tuwang-tuwa na ako. Masinop si Sir sa Dami pang hindi nakakabit. Grabe. Pero wala na siya. Sa amin na lang yung dinakakabit. Mabati yung kanyang mga ano, dami rin. Ayan yung mga award talaga. Siguro yung mga, Siguro yung buong tinakbo. ayan nga yung, Yung may miles. Mga kanya- Nakalagay yung miles. 100 yan yung marathon. nakalogo. Third place. 1,621 miles. Diba? Marathon challenge. Naikot ng buong Pilipinas. Kaswerte namin guys. At isa kami sa naimbitahan ni Sir Willie dito sa kanyang mansyon. Ayan guys, inallowed naman kami ni Sir Willie na mag video dito sa kanyang loob ng bahay. Kaya thank you po. Ano? Ano tayo?
Bali kung kailangan yung mga towel at ano, meron. Ay, dyan Meron po. dito. Oh. Sige po. Kaya mga Ito yung extra. kanilang Saka bedsheet. Laundry. Laundry room. Yeah, itong mga towel na dito. At saka yung mga bedsheets kung kailangan nila. Okay na po siguro yung nakakabit. Labahan natin yun, guys. Saka, Victoria. Room na, boys. Dito kayo matutulog. Dala mga boys. Dito kayo. Ito pala yung pag-alit. Dito kayo lang, umiikulit siya sa taas. Dito yung dalawa. Katabi, tubar na ko Gatay. Na, Hindi na ano man nakaharang man tong taas. Hindi, tsaka ano, inaan mo lang. Okay guys, doon naman tayo sa aming ladies. Yung si Erna. Ito rin doon sa ate. Si Ernie Gardo. Aray. Wow. Baka hindi makalabas ng ano dito. Tama ba ina? Pang-backer lang eh. Hindi maglabas yung poop. Kasi pang backer lang daw. Baka mahiya daw yung poop magbaba. Baka mamaya si Balong tawag ng tawag sa'yo, hindi marunong mag-flat. Ay, damdaman ba lang Dito naman tayo guys sa ano, magiging room natin ngayon ng gabi. Ano ngayon? Yan. Ay, di ba, kabisado ko na siya. Na? Next. Ito ang saan pa yun? Oh, yan. Kasi na tayo dito kasi may ano naman to sa baba. Ganda talaga. Ganito ang paggawa natin. Sliding siya, maganda pang sliding. Tapos may sa ganun naman. O, diba? Mga yayamanin kami ngayon. Ano di? Ako na magbukon, Jay. Pero akong tago. Lakaloong lang. Dito na lang kayo. Dito na. Dito na. Meron pa dito oh. Pero yan, dalawa ito. Kaya nga. Isad lang yan, oh. Sabi lang natin yung ano. Dito. Pwede na lang. Ito rin ang CR. Aling CR. Gusto mong painitin, hindi yan. Ito guys, yung room ng anak niya pero nasa ibang bansa. Nasa kwarto. Actually kanina, tinor niya na kami dito tapos sa kanya na lang pinabideo after niyang i-tour sa amin. Para alam na daw namin kung ano yung pasikot-sikot. Tignan mo naman, ante, paano mo naman yan labahan? Nagnato, negative daw. Si Alexa na dyan eh. Ito kayo. Si Alex. Alexa, ikabit mo ang kortina. For the Alexa, di. Tapos mga recliner chair. Talagang yan siya, pang madam. Pang madam. Yan, bukas guys, doon naman tayo sa labas. Madilim na kasi eh. Dito galing ang aircon niya sa tayo. Oo. Kaya kanina ginamit ko yung aircon doon sa inyo, yung sa kwarto niyo. Wala mang aircon. Yung parang doon sa ano. Nagalabas yan o dyan. Oo. Lahat doon nagalabas pati mga pero. Dito muna tayo sa Lanay. Ayan mga ka-dragon. Yan, nakabisa kami. Matutulog lang mga naka-partner pa yun. Mga ternuhan. Oh, diba? Diba? Blue. Yellow. Yung sa atin yung ano sa ano pa siya. Yan, dito kami matutulog guys. Sarap. Dapat makuha isipin ko ang kawan kagano. Manipis yung kumot ko. Kalamig yan. Ha? Kalamig yan.